subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hello mga ka-tons, ayun po, magandang araw ulit sa inyo, no? At mayroon naman akong isang konting ipakita sa inyo ng isang tips po ng isang dahilan po ng tumutunog po yung power steering, no? Yung power steering natin ay tumutulog, yung steering wheel niya, maramdaman natin na mayroon siyang lagutok, no? Once na ihawi natin sa kaliwa at saka sa kanan. Ayan po. Kasi ito pong sasakyan ito mga ka-tons, ito po ay isang Nissan Sunny. Ayan po, Nissan Sunny. Ayan po siya. Kaya ito po yung mga cause ng mga steering wheel sa mga ibang sasakyan mga ka-tons, no? At saka kahit anong sasakyan mga ka-tons, at lalabas talaga minsan yung may tumutunog yung steering wheel once na tayo ay liliko at saka kakabig sa kanang at saka kaliwa. Ayan po. Ito po isang sample mga ka-tons, no? Ito po ay isang Nissan Sunny. Ayan po. Kaya ang complaint kasi nito mga ka-tons, isa pong steering wheel knocking noise. Sabi ng may-ari, no? Yung driver nito. Ayan po. Kaya ngayon, ito lang ang ipakita ko sa inyo mga ka-tons at i-share ko sa inyo na content tips lang para mayroon kayong konting idea kung ano ba talaga mga parts na maepektuhan at tumutunog once na may tumutunog na sa steering wheel. May tunog yung steering wheel, yun po. Kaya yun mga ka-tons, tignan natin doon sa loob sa loob ng sasakyan at pakinggan natin yung tunog niya at para malaman nyo kung saan banda yung tunog at isa rin yan sa tumutunog sa steering wheel knocking noise. Ayan po. Okay, punta muna tayo sa loob. Yan po mga ka-tons, nandito na po tayo sa loob ng sasakyan. Ayan po. Ito po yung steering wheel. Ayan po siya. Hindi muna natin paandarin mga ka-tons para pursado po yung paghawi natin ng manubila, no, para makita talaga natin yung tunog niya kung saan banda talaga yung may depekto na parts. Ayan po. Kaya ngayon, ihawi natin to kunti yung sasakyan, yung manubila, parang ikot-ikotin natin. Ayan po. Ayan po, mayroon siyang tunog, no. Kaya ngayon, pupuntahan natin sa ilalim mga ka-tons kasi nandun banda yung may malakas na tunog, no. Doon sa banda sa ilalim ng steering wheel, no. Doon sa may steering column at saka mayroon po yung steering column at saka steering intermediate shaft. Ayan po. Yung mga ka-tons, yung steering nito, EPS. Ayan po, electronic power steering. Ayan po, no. Kasi may motor po sa ilalim niyan. Ayan po, pakita ko sa inyo mga ka-tons. Okay. Ayan po sa mga ka-tons, no. Andito na po tayo sa sa ilalim ng steering. Yan, nakita na po natin yung steering intermediate shaft. Ayan po. Ito po yung intermediate shaft na, no. At saka andito na po yung yung universal na, no. Ayan siya. At saka mayroon dito isang universal. Ayan po. At saka yung column niya mga ka-tons, nandun po sa taas, no. Mula dito hanggang sa taas. Yan po yung steering wheel column. At saka ito po yung motor, no. Ito po yung EPS, no. Steering wheel, electronic steering wheel. Ayan po. Ayan po yung motor na, no. Ayan po siya, no. At ito po yung module niya. Ayan po yung module niya, no. Ito. Ayan po mga ka-tons. Pakinggan natin mga ka-tons yung tunog, no. Pakinggan natin tunog kung saan ba talaga banda siya, no. Ayan po. Ayan siya, oh. Ayun. Yan po yung kinukumpli ng customer na tumutunog. Ayan, oh. Talagang malakas talagang niya.
Ayan, oh. Sa atin pa yung sira na dito ay sa ano, sa bandang ano, universal, no. Ayan po, kasi mayroon naman siyang plastic dito eh. Sa atin pa yung universal niya, mayroon pong ano, mayroon pong play. Yan po, mayroon pong play yung universal niya. Ayan, oh. Ayan po yung ano, may play po yung universal niya. Kaya nakakaroon po siya ng tunog. Ayan, oh. Kaya pala ano, nagkakaroon siyang tunog mga kaotons kasi wheel welding pala to. Ayan, oh. Ayan ko anong ginawa nila to. Kaya siguro yung stick bearing nito ay nasira na. Ayan, oh. Kaya pala ano, kaya pala nagkakaroon ng tunog. Ayan po. At saka dito mga kaotons, malaki po yung may pre-fill po siya, no. Ayan, oh. Isa rin to na tumutunog, no. May pre-fill din pala yun to dito sa ano. Tapos yung universal na dito, ayun po ay dito sa malakas ang tunog. Ayan po. Ayan po yung isang cause ng ano, steering wheel knocking noise. Ayan po. Ayan po mga kaotons. Kaya talagang naglilikramo yung customer mga kaotons na ano daw, nakakaroon ng tunog. Kasi yan pa lang nangyari, oh. Talagang pinagawa pala to sa labas siguro. Tapos ang ginawa ay nilagyan ng spot yung ano, yung cross member niya. Cross joint pala. Cross member tuloy. Ayan po. Kaya ayan, oh. Ayan po siya. Okay. Yan po mga kaotons. Pinapakita ko lang sa inyo mga kaotons kung ano, may isang problema ng isang steering wheel knocking noise. Ayan po. Isa kasi yan sa ano mga kaotons, problema ng knocking noise ng ano, sa steering. Isa rin kasi yan eh. Kaya yun po ay ipinakita ko sa inyo para kung sino mang mayroong mga ano dyan, mayroong mga sasakyan tapos nagkakaroon kayo ng ganitong problema, nakakaroon na kayo ng ganitong problema sa yung mga sasakyan at mayroong knocking noise sa steering wheel nyo. Ayan po, isa yan sa ano, nagna-knocking noise. Ayan po. Ang iba naman mga kaotons, yung mga nag-ano ng knocking noise, nagkakaroon ng create ng knocking noise, yan po yung rack and pinion. Yun po, yung rack and pinion niya nagkaroon po ng pre-play, no. Kaya ang mangyari, magkaroon din na siya ng ano, knocking noise. At saka ito sa banda sa kulom, minsan naman yung ibang sasakyan nagkakaroon din ng knocking noise dun sa ano, dito sa steering wheel column, no. Ayan po. Kaya yun po, at saka kailangan talaga natin yan papalitan. Kasi hindi mawala yan pag hindi mapalitan yung ano niya, yung cross joint. Ayan po. At saka itong dito sa ano, yung may pre-play. Ayan po. Kailangan natin yan na papalitan. Yan po. At saka hindi pa na ako mapalitan ko ngayon mga kaotons kasi ano pa, order ang pisa. Pinapakita ko lang sa inyo mga kaotons kung ano ang isang dahilan ng magkaroon ng knocking noise yung steering wheel. Ayan po. Yan po mga kaotons. Napakita ko na naman sa inyo, no. Na-share ko na naman sa inyo ng kunting kaalaman ko. Ayan po. At saka yung mga kaotons, magpaalam na ako, no, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood at salamat sa pagsuporta sa channel ko. At saka thank you sa pangano nyo pagpanonood sa mga videos ko na ano, kahit ganito lang yung content ko at nandyan pa rin kayo at nagsuporta sa akin. Ayan po, salamat sa inyo lahat mga kaotons.
Thank you for watching mga kautons. Ingat kayo lahat dyan at God bless you all.